Well, nagtataka siguro kayo what the hell happened, syempre. Hindi namin in-expect na kakailanganin pala yung yung lisensya na yon na kulang sa amin at the minute, yung aming GAB. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. MG Makagago nagsalita na patungkol sa pagkansila sa laban ng Sabong International, mapa-boxing man or basketball yan. Dahil nga isa na sa malaking event itong The Battle of YouTuber ay napansin sila ng GAB o ang tinatawag nilang Games and Amusement Board. Ang GAB ay isang government-run regulatory body of professional sport in the Philippines. Ito lang naman ang magiging susi at mas magpapaganda sa mga laban na gaganapin dito sa The Battle of YouTuber. Dahil mga idol, mas magiging fair and professional na ang mga gaganaping laban sa mga susunod na matches ng The Battle of the YouTuber. Well mga idol, bakit nga ba pinasok ng Gabi itong The Battle of the YouTuber? Isa lang naman ang kasagutan dyan mga idol, dahil nga malaking event ang The Battle of the YouTuber at mas nakitaan nila ng isang formal na pagsasagawa at semi-professional management of the event, kung saan ay nararapat lamang mabigyan ng professional license itong The Battle of YouTuber. 2 linggo hanggang 3 araw ang pag-aantay natin mga idol bago maibalik ang The Battle of YouTuber events dito sa Sabong International. Samantala mga idol ay naibalik na nga ang mga taya at mga pumusta sa lahat ng palaro sa The Battle of YouTuber. Isang maganda at mas kabang-abang ang darating na laban mga idol, sapagkat mga idol ay magiging formal at mas maging safety ang mga laban na magaganap, dahil dadaan muna ito sa proseso. Sa pamamagitan ng GAP ay mas magiging matches talaga ang magaganap na laban, hindi kagaya ng nakaraan mga idol na lamang sa timbang ang kalaban. Kaya naman sa timbang pa lang ay makikitaan na natin na hindi pantay ang lakas ng dalawa, sapagkat sa timbang pa lang ay talo na. Ngunit mga idol, dahil mabibigyan na ng professional license itong The Battle of YouTuber at mabibigyan na si Makagago ng professional license bilang isang promotor ng event, ay maaalalayan siya ng GAB upang humanap ng magkaparehong battlers. Isa itong mahusay na ideya, dahil ang mismong GAB ang hahanap ng professional referee at professional judges upang mas maging formal at legitimo ang nasabing event. Samantala mga idol ay may mga mata itong mga GAB upang humanap ng posibleng sumunod sa yapak ng ating mga idolo na nasa international na, kagaya ni Cuadro Alas at pambansang kamao Manny Pacquiao. Nagbabaka sakali din ang GAB na makahanap sila ng isang boxer na sumunod sa yapak ng ating mga idolo. Well mga idol, paganda na ng paganda ang The Battle of the YouTuber na ito, sapagkat magiging mahusay ang pag-deliver sa event at wala nang magaganap na bias. Well mga idol, wala naman talagang bias sa event na ito, pero sa mata ng mga tao, isang malaking bias pag brus ang lumalaban. Ano sa palagay nyo mga idol? Mag-comment na. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung bago ka pa lang dito sa ating channel ay huwag kakalimutang mag-like and subscribe. Pindutin nyo na rin notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!